Welcome to my YouTube channel. Nandito naman ang inyong Baklang Ama. Kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel ko, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking video. So, ang ambaton ko sa wala ang nilingaw. Okay. Nakatulog na ng tanan. So, mag-challenge me. Among challenge kay Bawal Tumawa Challenge. So, with my only love, my with my love. Anong buhatin ka ron? Siya nang nauna sa content ka ron. Sige ito. Di ka nakakasawang Bawal Tumawa Challenge. Bawal Tumawa Challenge. So, with the twist, kami magatong question, lalaing ng question sa mga ako among content karon kay Bawal Tumawa. Kamamatay. Char. So, amo tang mag-pick me kasi una sa mga tapos ang katong mapildi huwag mo siyang tubig. So, ang katong wala mo tubig mo yung question. So, kung makatawa siya, pildi. So, 5 points kaya Kung ako'y mag-og tubig, ako'y mag-question. ikaw mag-question. 5 points sa tama niya. 5 points. Kasi una, pick. Ano ba ito? Pick. Pick. Una ka. Gabi, pinakam. Dugal ba? Dili, ako sa mong katawa ka. Ano lang, kahit dati yapan man kay itulong din ako. Pagmasa ko siya. Katawa bigay ka sa lala. Ako yung magkakain ka sa lala. Ay, masubyaw. 1, 2, 3. Bog na. Wala na, oh. Sa last mo yung ganun, giingon man ko. Hindi katawa naman siya. Ay, bugni, makautot. Ay, bilang makatawon. Gusto na ka, may makatawa kay. Bigag yun. Okay, next. Okay. Ulay ko. Ikaw na. Kuloy. Nakatawa ba yun? Story, nakatawa na siya. Hindi. Gusto ko rin. Gawa ko niya gagawin. Okay, next. Ako na sa Gago!
Ang laki tuloy. Ito na ko, bukid mo. 8-2-0. 2 ako, 0 yan. So, siya na saan? Ikaw na lang, Otiwan. Ayun. Sino? Kami ang bata. Ito, say hi. Say hi. Say hi. Hi, diba? Hi. Hi din. Hi. Say hi. Sige na, gusto na ko. 1, 2, 3. Ano po? Lagi yung content. Ang danga natin rin yung paligo. Murag lang. Hindi ko bawag tubig bawag laway. Okay. 0 dyan po niya. Tama ni 5. So, ako next. Kasi may tubig ka. Okay, next. Ako na sad. Keep it. Hindi naman siya. Let's go. Ready? Go. Ay, bungi pa kayo makakot ka. Nakakot ko. Sobra gabi eh. Sobra sa gabi eh. Time's up. Maro ka siya. Dahil katawan. Ako tiyali. Dali kayo. Sinamukan. So next, Sinamukan. ikaw na sad. Sinamukan. Siya na sad. Sinamukan. Sinamukan. Okay, na siya na sad. Asan siya? No. Inuwalag niya. Iya po na ako dito sa ako ang baso, di. Kaya lagi pero mas mababagam. Okay. Biyan. Yes. Pildi lang ito. Ako na pildi. Ako ang nabasa. Okay, grabe. Hindi ka basa. Joke na nagsigda ko. Okay. Wala start. Pildi lang siya. Iya siya na ako nag-content. Iya siya na pildi. Pero ako na yung kaligo. Masakay ko. Grabe. It's your prank. Tuloy na ako dito. Oh, gentleman ka siya. O, dili. Bugaw. Gidi. Gago! Okay. Okay, so na-turn ako malamong content nga. Bawal tumawa. Nakamama. Kasi may pinti. Kasi nagawala ako content siya. So siya ang pinti. See you sa next na video na story na ako mo. See you guys. Please subscribe and comment below na kung saan gusto yung content na mo diba para bye.